Hi mga mommies! This is Mommy K and welcome to Mommy K Diaries. And for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung na-avail kong flashcards na sa isang online store. That is Arts and Stars. I will link down below their Facebook page. So, ayun. When I was scrolling up my Facebook wall, nakita ko tong shop na to. Tapos, ang ganda, interactive yung mga sheets nila, answer sheets, laminated yung kanilang mga flashcards. So, ako as a working mom, I'm a teacher by profession. Kaso nga lang, medyo yung time namin, medyo more on kami sa online class. Medyo I have 2 toddlers and yun nga lang, medyo kulang yung time namin sa kanila. So naisip ko na bilhan si Yuan and si Yuan at saka si Yumi ng set ng flashcards. So my first plan is to buy or invest a laminating machine. Syempre, kailangan ko rin sa work, ganun. And meron naman akong printer and laptop, so I can also do some stuffs like that. So nga lang, hindi ko na maano dahil hindi ako makapag-avail. Ganun din naman ang price siguro niya if ever na magawa ko ng siguro next time na lang akong mag-avail ng or mag-invest ng laminating machine. Pero yun, natutuwa lang kasi ako dito sa shop na to kasi ang cute na na-receive ko siya. So, i-share ko lang sa inyo. Papakita ko rin dito yung kung ano pa yung pwede nyong mabili sa shop na yan. Pero yung sa akin kasi, so, ayun nga, ito, kararating lang ng box. Oops. Alam nyo, maganda siya for as a birthday gift. Ayan o. Personalized siya. Nakalagay yung name ng nakalagay dito, special delivery for, then yung name ng bata. So, ayun. Yung box niya is ganito. Yung style ng box niya. So, ang ganda niya ng panregalo actually. So, binabala ko. Mag-avail ako ng another set. Next month, then next month another set. Para nadadagdagan yung collection na naman ito. So, ayan. Parang ayaw ko nga buksan kasi ang ganda ng ang ganda ng package niya. So, ayan. Parang hinihinaya akong buksan. So, I'll show you guys.
the cat? Cat. Where's the cat? You find where's the cat? Cat. Please find me the cat. Where's the cat? Cat. What's this? Cat. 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 Cat again. You say it again. Cat.